Normel at Rendon Labador. Welcome to Manila City. Ah. Yo, what's up mga kabisaya? Ito naman po nagbabalik Boy Bisaya. Gagawa na naman po tayo ng bagong video para sa dalawang Jormel at Rendon Labador na may sayad sa utak, no? Alam niyo po kasi po mga kabisaya, nung mga ilang linggong nagdaan o buwan na nagdaan, itinitira tayo ng dalawang to, mga kabisayaan, di ba? Alam niyo naman siguro kung ano ang mga pinagsasabi itong Jormel Labador na to at saka ni Rendon Labador nung una pa lang. Kaya nga, gumawa ako ng video para sumagot sa mga pinagsasabi niya dito sa ating mga kababayan na sa Visayas area. Alam naman natin na tinamaan ng bagyo yung Visayas area, di ba? At lalo-lalo na dito sa ating Mindanao, tinamaan nga rin, di ba? Sa Mindanao. So, ngayon, medyo masakit kasi pakinggan na yung mga kababayan natin na nasalanta na nga ng bagyo, malaki na nga pinsalang nagawa, patuloy pa rin po silang nangiinsulto sa mga kababayan nating may mga problema na dapat binibigyan nila ng lakas ng loob para labanan ang mga pinagdadaanan nilang hirap dahil sa salanta ng bagyong nagdaan sa kanila. Pero kabaliktaran ang nangyari. Lalo pa nilang diniin ang mga kababayan nating Bisaya doon sa Visayas area na nasalanta na ng bagyo. Pinagsabihan pa na kawawa daw dahil walang pera, walang kuryente, wala daw lahat. Umiinom na lang daw ng tubig na wasa kasi walang mineral water. So, hindi magandang pakinggan. Lalo-lalo na doon sa mga kababayan natin na napinsala na ng bagyo, lalo pa nilang dinidiin. So, masakit kasi pakinggan na nahihirapan na nga yung kababayan natin, pinagsasabihan pa ng hindi maganda, diba? Kaya gumawa ako ng video upang sagutin at maipalabas ko naman yung saloobin ko bilang Bisaya. Dahil Bisaya din ako Kaya ngayon, naumpisahan ko na, pinaninindigan ko na lang to. Ipagpapatuloy ko na lang to. Pagkatapos na itong mga problema to, yung mga pinagsasabi ng mga may sayad na to, so, ipagpapatuloy ko pa rin ang pagbablog. Pero, para magbibigay na lang ako ng saya sa mga kababayan natin kabisayaan na nasalanta ng bagyo nung mga nakaraang mga buwan. Pero sa ngayon, sasagot muna ako sa mga pinagsasabi nitong dalawang Labador brothers na to na may sayad sa utak. Alam niyo naman sa YouTube, di ba? Pagbaguhan ka, hindi ka pa masyadong makikilala. Pero hindi pa naman sa ngayon. Kaya ipagpapatuloy ko na lang tong gagawin kong pagsagot sa mga masakit na mga pinagsasabi niya sa mga kababayan nating Bisaya. So ngayon, Jormel at Rendon Labador, makinig kayong dalawa. Total, may mga sayad na naman ng utak nyo, di ba? Tsaka patuloy pa rin kayong nanginginsulto sa aming mga kabisayaan. Pinagyayabang niyo pa yung katawan nyo. Oo, malalaki nga ng katawan nyo. Tingnan nyo katawan ko. Malunggay lang kinakain nito. Malunggay, daing at saka itlog. Diba sabi mo, Jormel, Bisaya, walang ibang kinakain kundi malunggay, daing at saka itlog, tsaka yung mga dahon-dahon. Oo nga, dahon-dahon kinakain namin, pero nagbibigay ng lakas sa amin. Hindi katulad nyo dyan. Malaki nga katawan nyo, wala namang silbi. Sayang laki ng katawan nyo pero duwag kayo.
Di ba? Eh, paano ngayon yan? Mayroon ng pusa naghanap sa dalawang daga. Eh, di yung dalawang daga, magtatago na yun. Hindi na makakalabas ng butas yan. Dahil kapag nakalabas kayo ng butas, pag nakita kayo ng pusa, asigurado na kayo. Ang hirap kasi lumabas ng butas kapag mayroon kang iniiwasang pusa, di ba? Dahil alam mo sa sarili mo na maraming pusa na naghahanap, nag-aabang sa labas para maraming pusa ang nag-aabang sa labas dahil inaabangan kayong mga daga. Eh kayo naman mga daga, natatakot kayong lumabas dahil sa mga pusang nakaabang, dahil sa mga pinagagawa nyo, di ba? Hindi mo alam yung mga taong kasalubong nyo, isa rin yan sa pusa naghahanap sa inyo. So ganyan nakaliit ang mundo nyo, di ba? Inumpisahan nyo kasi. Di kayo rin nahihirapan ngayon. Kung sino alam ko may tao sa likod, may taong sumusuporta sa inyo eh. Alam ko may taong sumusuporta sa inyo eh. Kung sino ka man sumusuporta sa dalawang daga na to, na may sayad ang utak, tandaan mo, sinuportahan mo yung mga daga na naninira ng buhay. Kaya, isa ka rin dagang may sayad na hahanapin din ng pusa. Alam nyo kasi, Jormel Atendon Labador, mas masarap gumalaw sa mundo na maluag kaysa sa mundong masikip dahil sa pinaggagawa nyo. Kayo ang nagpapasikip sa mundo nyo. Kayo ang gumagawa ng dahilan para magalit ang mga pusa sa inyo, mga daga, di ba? Dahil kung hindi nyo sinira ang buhay ng iba, kung hindi nyo ininsulto, hindi nyo pinakialaman ang buhay ng iba, dahil ganyan kayo mga daga eh, naninira. Kung ipagpalagay na natin, naninira kayo ng gamit, di ba ang daga naninira ng gamit? So kayo ang daga na naninira ng buhay, di ba? Kaya yung mga pusa nagalit sa inyo. Ngayon, kayo ang nagpaliit sa mundo nyo. So kayo ang nahihirapang gumalaw ngayon. E paano ngayon yan? Eh kung marinig ng mga kababayan namin Bisaya, Luzon, Visayas, Mindanao, na i-mass report namin yung mga Facebook page nyo, so wala na. Hindi man kayo mawala sa YouTube, pero at least may mawawala naman sa inyo. Diba? Mahirap yan. Pinaghirapan na rin yun, diba? Pinaghirapan na rin yan. At isa pa, dumating to kay Rafi Tulfo tsaka kay Manny Pacquiao. Siguro, sa ngayon, inuumpisahan na nila yung gagawing hakbang para sa inyong dalawa. Cyberbullying. So, saan ang bagsak? Ibig sa bintana yung bubuksan nyo, rihas nahahawakan nyo. Di ba? Siya nga pala, Jormel. Ito nga pala yung kumakain ng malunggay. Ito yung kumakain ng malunggay. Malunggay lang kinakain nito. Malunggay tsaka daing. Malunggay lang at saka daing. Pero subukan mo. Diba? So paano ngayon yan, Jormel? Atendon Labador. Gumawa na kayo ng ibang kalsada na kayong dalawa lang dadaan.
Dahil alam ko na marami ng pusa nag-aabang sa dalawang daga. So, isip-isip, enjoy your life. Alam nyo naman siguro na maliit na lang ang mundo nyo. Ha? So, habang di pa kayo nakikita ng pusa, enjoy na muna yung life nyo. Dahil hindi natin alam na ang mga pusa nakaabang lang sa labas ng bahay nyo, o kaya masalubong nyo sa kalsada, o saan lugar ba kayo makikita ng pusa, siguradong hahabulin kayo nun. Ha? Siguradong hahabulin kayo ng pusa naghahanap sa inyo. So, welcome to Manila. See you soon. Jormel at Rendon Labador. Hindi. Labading pala kasi ugaling nyo kasi yung ugaling may sayad. Siya nga pala. Para sa huling salita ko. Kung sino man kayong mga tao sa likod ng dalawang daga na to, na may sayad ang utak, isa rin kayong may sayad sa utak. Kung sino mang matamaan, wala akong pakialam. Basta sinasabi ko sa inyo, kayo mga sumusuporta sa dalawang daga ito na may sayad sa utak, may sayad din kayo sa utak. So, magandang gabi sa inyo lahat, mga may sayad. Baby Bisaya, nag-aabang lang.